Okay, yun po mga kababayan, magandang-magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Welcome dito sa channel natin na Josepho Corpus Vlog. And uh, by the way, nako ito. <laughs> Naikwento po ng isa nating kaibigan mga kababayan. Kasi may mga uh ano 'to eh. Meron po na dating sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos kasi unit team nga, 'di ba? mga DDS to. Mga kababayan, ngayon ayaw na daw nila kay Pangulo. Kaso ang problema <laughs> dito kay matatawa. Ayaw na nila kay Pangulo palpak to si Pangulong Bongbong Marcos. Bin, ano na sila? Um, uh, tawag nito, uh, binabawi na nila yung suporta nila kay PBBM. Kaso, mga kababayan, yung mga to enjoy na enjoy sa proyekto ni Pangulong Bongbong Marcos at ni First Lady Lisa Araneta Marcos, mga kababayan. <laughs> Alam niyo anong proyekto? Ito, papakita ko sa inyo. Napakaganda naman po kasi talaga, mga kababayan. Oh, yung project na to. Hmm. Yung Pasig River Esplanade na pinuntahan natin the other day, mga kababayan. Nag-live pa po tayo. And, mga kababayan, naikwento na isa natin kaibigan. Uy, nandito yung mga kwan, <laughs> Enjoy na enjoy sila, mga kababayan. Ini-enjoy po nila yung uh, scenery, uh, yung ganda ng lugar, mga kababayan ko, na kung saan, uh, Eh, o, no, tingnan nyo, gaano ka ganda paggabi. Para kang nasa Roma, para kang nasa Italia, mga kababayan. Kumbaga, para kang nasa Europa. Oh. <laughs> Napakaganda naman po kasi talaga mga kababayan ng lugar na yan yung project na to 'di ba ni Pangulo ni PBBM ayan the other day pinakita ko pa nga sa inyo mga kababayan kung uh, yun construction ongoing construction magkabilang uh, side yung uh, side po napapunta na papuntan ng uh, MacArthur Bridge which is patawid na po ng Quiapo then uh, doon sa Jones Bridge patungo sa Intramuros Binondo Bridge mga kababayan na talagang uh, tao nito, napakaganda naman kung titingnan po natin. Napakaganda naman po talaga mga kababayan. Ngayon, eh, siyempre, yung mga to mga batikos kay Pangulo, mga batikos kay PBBM, mga kababayan, kay uh, First Lady, sasabihin na, nako, ano ba yan, sana yung 20 pesos na bigas, wala na kaming tiwala sa iyo, ganito-ganyan. Uh, meron pang iba na... In, uh, Inday Sara na, oh, let BP Sara lead, oh, may mga ganun, or let uh, Inday Sara lead. Ito yung nakakatawa po sa kanila, mga kababayan, na sasabihin po na sila po eh, ayaw kay Pangulong Bongbong Marcos so far. Uh, may interview pa nga din si Kevin Senta Bigay yata, yung the other, uh, last week yata, not the other day, last week nakita ko sa kanyang post, na sabi niya, bro, ano to ah, uh, pink lawan daw. Nakalagay doon sa thumbnail niya, pink lawan. Then may nabanggit po about sa mga project ni Pangulong Bongbong Marcos. Merong mga hindi bumoto kay PBBM, di ba? Na yung mga proyekto, ayun lang bigyan ng kulay, mga kababayan. Kaya ito, nakakatawa po, nakakatuwa. <laughs> di ba? Babati ko sa gobyerno, babati ko sa administrasyon na to. Tapos, eh, enjoy na enjoy naman. O, di ba? Enjoy na enjoy sa mga proyekto na ginagawa ng administrasyon. Di ba? Ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito yung kan eh. Ito yung nakakatawa sa kanila, mga kababayan. Na once na kasiyahan, kumbaga sa Bisaya, lipay-lipay, eh, yan, nakikijoin sila. Tapos sa... Uh, uh, panahon po na medyo tagilid, eh babatikos baba, babalat at babalat yung mga yan. <laughs> Kumbaga iiwan sa ere. <laughs> 'Di ba? Ibang-iba ang layo po ng mga pag-uugali. Kaya po ito. Ang ganda ko may ganda po. Ayan. Galing to sa ano eh bata, bataan ba yun Sambales. Hmm. Kina Secretary ako sir daw to yung mga gantong mga uh, tawag nito. Mga bangka, mga kababayan. Okay, balik natin dito. Ang ganda naman po talaga, mga kababayan. So far, ang daming mga Pilipino ngayon, ang nagsasabi? Na sumuporta na lang, di ba, kay Pangulong Bongbong Marcos. Dahil isang taon at uh, walong buwan pa lang naman siya sa kanyang pwesto. Magwawalong buwan, mga kababayan, ngayong katapusan sa kanyang pwesto bilang presidente, bilang pangulo. Lahat ng sektor po mga kababayan, hindi man po siguro monitored ng iba eh gusto pong i-address ni PBBM. Lalong-lalo na 'yung ating economic recovery, mga kababayan. Economic recovery which is uh napakabigat po na hamon sa pagpasok ng kanyang administrasyon because we came from a pandemic mga kababayan na um, na ang apektado not only the philippines but the entire world buong bansa po mga kababayan. Mm, ba? Diba? Napaka-challenging po noon sa kanya. Always kasi na all the mo yung dinner date nila ng kanyang asawa, mga kababayan, ni First Lady eh pinulaan, sinabi oh, wow. Nasaan na yung 20 pesos na bigas? Puro ganun. Ito yung nakakalungkot. Mga kababayan, na kung saan puna tayo ng puna, banat tayo ng banat, but the question is, at the end of the day, ano po yung magandang epekto, di ba, ng mga banat po natin? Nakatulong po ba yan para sa sambayan ng Pilipino? Di ba? Pupula tayo, pupula tayo sa administrasyon na to, ang tanong po dyan, eh, nakakontribute ba tayo? Oo, nakakontribute. Pambabas. Paninita. Pero kung contribution talaga ang ating uh, tatanungin na makakatulong sa ating uh, ano, pamahalaan, sa ating gobyerno, sa ating bansa, eh, zero. Hmm. Tingnan yung mga activity ni Pangulong Bongbong Marcos. Kahit po yung mismo uh, tawag nito, uh, sariling kultura natin. Mm. Gusto niyang linangin. Gusto niyang i-improve. Sino po yung tumututok yan? Sa si First Lady Lisa. Yung mga likha. Activity. Mm. Na yung mga designer po natin, yung ating mga local industry natin, para po ma-improve yung ating mga kultura, para po ma-preserve. Mm. Kahit po ito, binabasa ko kasi yung PCO ano ngayon, yung page po nila, yung mga press releases, mga kababayan. Mm. Yung sa IRE, ito talaga yung natutukan ng administrasyon, yung mga kapatid nating mga magsasaka. Mm. Pula ng pula, mga kababayan. Okay. Mm. Mababa ang presyo ng bigas. Ay, mataas ang presyo ng bigas na sana yung 20 pesos. Ganyan, ganyan. Okay. Pinapakinggan natin si consumer. Pinapakinggan natin yung mga bumibili. Mga kababayan. Kasi yun po yung makakabinipisyo sa kanila, yung mababang presyo ng bigas. But the question is, pinakinggan ba natin even once, kahit isang beses, mga kababayan, ang hinaing naman ng na mga kapatid nating mga magsasaka or pinakinggan ba natin yung reaction nila right now, mga kababayan, na mga kapatid natin mga magsasaka. Kasi sa administrasyon ni PBBM, para sa kanya, dapat ang mga magsasaka kikita. Hindi yung balik puhunan lang, hindi yung sige benta na lang, kasi no choice. Hindi po ganun, mga kababayan. Dapat kumita rin sila. Same sila sa mga nag-oopisina, simple sila sa mga crew, sa mga tawag nito, sa mga fast food chain, magkakaparehas po tayo. Same sila sa mga nag-online job na bawat isa gustong kumita. Awas or bawas na po sa kanilang operation expenses o sa araw-araw, ganun mga kababayan, mas malaki sa kanila ang OPEX nila, operation expenses nila ng mga magsasaka. Anong nyo sila ngayon dahil spoiled na spoiled sila kay Pangulong Bongbong Marcos. Tuwang-tuwa po ang mga kapatid nating mga magsasaka under this administration. Eh mga kababayan, mga bumabanat kay Pangulong Bongbong Marcos pero enjoy na enjoy sa kanyang mga proyekto. si <laughs> lang yun kay Apo Lakay. You no? Know? Bumabanat po kay Apo Lakay pero nagtatamasa po ano ba yun? ng no, mga expressway, yung mga 30-month pay, di ba? <laughs> banat ng banat, pero nagtatamasa ng mga uh, naisabatas sa kanyang panahon, mga kababayan. Hmm. Ayan po. Uh, kaya patuloy tayong uh, nakatutok, nakasuporta kay Pangulong Bongbong Marcos kasi napakaganda naman ng uh, administration na ito. Medyo mainit, you know? <laughs> yun no? Kuyisad tuloy ako. Uh, Nakung saan? Ilin nyo na talaga, mga kababayan, mainit na talaga yung panahon. Okay. So yun po, maraming maraming salamat mga kababayan. Patuloy tayong tututok at susuporta in this administration para marami pang mga uh, kababayan natin ang ma-inform, ma-enlighten sa mga nagaganap dito sa bansa po natin. Sa so po, good morning mga kababayan ko. San man po kayong sulok ng mundo sa mga oras na to, God bless po sa bawat isa sa atin.